Gandang. Kwento mo kung saan tayo pupunta, Bert. Pupunta kami sa ano? Umarap ka dito. Pupunta kami sa mga nasundan ng bagyo kasi kawawa naman at wala silang pamalit. Magandang umaga. Tulad nga na sinabi kanina ni Albert, punta kami ng Marikina, mamimigay ng konting relief. Tsaka happy 100 subscriber. Yeah! 100 na rin. Ang gamit kong bike ay si Bakal. Okay, see you ulit later. Pwede tayo dito, kuya. Kapagod. Konti pa lang eh, mahirap talaga pag walang kambya. Malapit na tayo. Malapit na ano? Malapit na sa ano? Diretso na po. Boss. Ano? Mahal na sa tipunan. Ano ba? Hindi, baka katay ko lang. Oh! Ay, bilisan mo!
Good morning. Kiray. Mabigat din ito. Ayan po. Ang aming konting may aambag sa mga salanta nating mga kababayan dito sa Marikina. Okay na? Yes sir. Saan po kayo galing? Galing po kaming Makati. Oh, thank you very much po ha. Ano po organization kayo? Ano lang po, mga magkakaibigan lang po kami. friends. Tapos, Oh, thanks so much po. Nalala nyo kami. Oh, Opo. thank you so much. po, malaki. Opo. Hello, dito sila sa Marikina, Tanyong High School po. Thank you po. Bakal Bike, you make me proud. Kuya. Po. Grabe, anong nangyari? Kaya dapat lagi nang pasalamat sa Diyos. Smile. Anong paliwanag mo? Bakit? Ba't Nasa baba parang... yung isa, nasa baba. Sabi ko, ba't Tapos? Kaya pala ayaw kasi nakasagad na yun sa baba doon. Tapos ano pa? Ha? Ano pa? Wala na. Kaya parang nalaglag yung kadena mo. Hindi! Hindi nalaglag. Hindi nalaglag, hindi nalaglag. Anong tawag? Anong tawag? Tama na, tama ka na. Anong tawag doon? Hindi nakasagad na kasi doon. Mga basura, mga bahay. Imagine mo, yun yung mga gamit nila bago baha. Ngayon, puro pantapo na. Good afternoon po.
lang. Ay! Slow down sa kortada. Para wala ng problema.